Yan guys, mga unta. Di mi nga rin pagkaan nga ni guys. Natubin siya. Hi guys! Good morning! Today is Monday, July 12. Welcome back to my channel. Ako na po ni si Alitz. Diyan guys. Parang si Mina. Bitaw. Salamat sa sponsor na yung si Nina. Galing sa USA. Bitaw, bitaw guys. Hanggang mga sinina, anang mga pang suot, di mitig pa rin itong mga sinina, hinatag na. Kaya mo, uli ang isun sa mga busing nga gikan sa Amerika. Nami mga pasalubong. Eh bate? Approve. Yes. Hindi guys, kamusta naman mo? Kamusta na ka naman dati? Ayos naman po. Okay. I'm okay. Okay, kahit hindi kami nakakalabas. Isang taon na mahigit. Grabe ng magtang pinagsilaw man ito. Ito guys, mamahaw tanin Jo. Karon dahil guys, ang gang Lunes, kuhan. Lain mga ring nga doktor. Kaya kuhan mag-check up sa among busing. Ang kumanda ni, mag-assess namin kaling dagat yan. Kasi hindi na matatandaan lahat ng sinasabi ng doktor sa bus namin dahil matanda na. Kailangan nandiyan kami. Lunes, ngayon. Bukas. Martes, requisition na naman. Ha? Hataw. Hataw nga. Hataw na naman. Guys. Ngayon, relax lang muna konti. Laro-laro, tiktok-tiktok. Hataw na po. Okay, tahimik man. Ha? Tahimik ka man. Kumakain man. Hindi mo kadalikan, kumakain. Hanggang mo sudan na, ulit kamatay yung paksiw. Gusto nang itabi. Kumakawin ko ang papaya. Kain ko yan. Ang tagpapaya guys siya, tambal. Tampan sa kong papaya. Ang matalis na. Tamis ka dito. Hindi tayo magkain. Dapat na. Kung tutusin talaga, bago tayo kumain ng kanin, dapat fruits mo na. Alis mo. Sabi mo gusto mo yung hilaw. Hindi mo hilaw na. Pinog niya. Gusto ko dahil sa papaya guys, yung hindi ganito kahinog, yung crunchy pa. Isaw-saw sa kuhan. Nya. Sa katapulan magbalat, hindi man binalat, handiritso. Pinugan ko lang ito. Lamig man. Kansa ko na. Kaya yung kain natin dati dyan. Lasa no? Alam. Hindi lang sa school. Maliliit na pinaka. Ganito.
doon. Kaputol naman. Ah. Diyan guys, mga ang sami. Diyan. Kita-kit na lang ng diyan, maabot ng doktor kay abong pakit yung gamay. Minsay lang kami baba, babalik na siya. A few moments later. Diyan guys na naabot ng doktor, magsugod na sila og check up. Mas na pala kayo. Nakasala kayo. Okay lang. Lagay mo sa number 3 kaya yung call. Alam mo na yan. Start dito, akala ko rin warm. Kasi nagkaroon ng siyang pantay. Tapos nagkaroon ng gano'n, akala ko rin warm. Okay. Pinanilang ko ng natural. Kailan po yan? April 6, ito sa neto. Ngayon, di umigi na. Pagpunta dito sa may sige, natatakot na ako, baka takot magpunta sa Pirino. Lumaki yung problema. Nung umigi na yon, nagkaroon dito ng parang ganun remor. Idahilan ko rin na natural. Ulit. Ayaw umigi. Binigyan ako ng anak ko ng yung parang antifungal din na mayroong tawag dito, yung steroid daw yun para namumula. Wala nang palala. So, nagkuha siya ng litrato, nakiusap siya dun sa isang derma. Kung ano yun. So, naging diagnosis ay dry skin. So, bibigyan ako ng sympathy lotion. Lalo naman wala. So, hindi ko malaan kung allergy yun or kung ano na. So, nag-refer na kami sa isang derma na malapit dito din. Ay A few moments later. Ngayon din guys, magluto din ko bulanghoy. Kaya nakapalit ko sa karito niya. Upat kabok. Bulanghoy worth of 52 pesos. Ana si Jang lutuon guys. Balik ko talaga to. Ay! Talaga, hindi talaga pala sira. Sabi ko pa naman, ibalik ko sa kanya kung sira. Kaso natigas. basahan ka. Ilaw. Ano? Ang ganda yan. Ano ba? Hindi daw hindi yan talaga. Mga nalihang bulanghoy na, hanggi pikas-pikas. Kaya arong madali siyang maluto. Diyan isang kuan, gataan, gamit sa kani. Kayo may pares probinsya nga lubi. Kayo rin pa ito dito, wala, ganito na. Mani. Ano dyan, saan butang kuan, brown sugar. Diretso lang eh. Ganyan sa probinsya, diretso lang. Hindi kan eh. Nga nakakasimple mag-kuhan. Ngayon ko lang baliktad, ngayon ko lang inamoy, nailagay ko na. Very good. Kung sira yun na, tapos yung ano ko. Kani, hananing itaang guys. Ha?
Ito ba? Kalimutan. Mauna na siya guys. Agahong bulanghoy nga tinunuan. Pag di naman ang asukal, malusaw naman na yun siya. Nagkaluto. Pinya. Nami pinya di ah. Tamis po. Maalis ang Good source of fiber. Pinya. Vitamin C. Vitamin C? May kayo guys ah. Uy, ang asin. Nagsasaw sa asin para masarap. Tamis eh. Kahit masarap na yung asin. Para may balance, may tamis may alam. Hindi na kailangan sa akin asin. Ha? Hindi. Gusto ko may asin. Kasi parang ano, parang may tamis alam ba? Gusto ko pinagbigan may asin. Hindi ko sinagyan yun ni Daphne yung pagkaano hiwang ba? Bibili tayo ulit sa kariton. Bilis ka dito ng pinya, sarap. Yan eh. Kasi paano lang ako, para mag-request pa ako ngayon. Ako maglilinis pa. Mag-request yung guys. Masarap pag may asin. Yan eh. Delicious. A few moments later. Mauna na guys, agahang tinunuan nga kamuting kahoy, luto na. Hindi. Nasa dyan sabaw-sabaw gamay. Na guys, mga unta. Dimi nga rin pagkaan nga ni guys. Natubin siya. Kasi gimingaw ka nga ni guys. Agad din kauban wa diha. Takuan. Yung takas. Takas. Ang lami guys.
Araming awa diri sa among gitrabahoan, guys. Ang lingaw, sige naman dyan kong sayaw-sayaw. Sige na kong TikTok. Wala ay. Hindi ako pasalamat din ko sa tanan-tanan nga nag-agwang tawag tanaw sa ako ang mga video bisag way nahot. Ang tanaw gihapon. Di na laman mo na i-mention ug sikin sa mo basta salamat ninyo sa inyong suporta. Why ayo ang mga vlog karon kaya gusto man ako mamasyal na hindi pa mamituglan. Hindi. Next time yung musibat ko, hindi ko mag-vlog kayo, basig masakpan ko. Last Domingo, ning sibat ko. Hindi, ngari ko sa nguyab, ning namasyal mi, karejot. Takas na lagi po guys, mo nang hindi ko mag-vlog. Masakpan ko. Lami ka guys. Marating ang vlog karong adlaw, bye-bye.